At ako nga po pala si Jomay at siya naman po si Dian. At ang pangalan po ng aming sorpresa ay si Vince, Rogeline at Kisha from Bunod. At yun na nga, gagawin nating prank ngayon ay magpapanggap kami na taga-DepEd at magbibigay sa kanya ng reward. So, abangan nyo kung ano ang susunod na mangyayari sa atin ngayon. So, arat na! Arat na! Aking nanay, aking tatay, wala akong sapat na salita, walang katumbas ninyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nahihina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo nga'y aalalayan at pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadapian ng nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayak Tarong na lang yung pangalan. Rebecca. Oh, Rebecca. Alam mo mga Nimer dito? So yun po, nawawala po kami. Kung saan banda sa Puruksing po. Rebecca Nimer. Rebecca Nimer pala daw. Tarong muna kami dito, baka dito doon sa kabila ng Puruksing. Yun, muntik na sagasaan yung sisiyo po. Sayang yun. May lechon pa yun. Lechon, sisiyo ha. Hindi ako ba? Kayong mag-alala. Gano'n ba dyan, bro? Excuse me. Sa puso't saan po dito yung bahay ni Rebecca Nimer po? Rebecca Nimer po. Sa kabila po. Sa kabila po. Yung papasok dito. Ayun, doon sa kabila. Tapos, pagkapasok po, mga anak ay akaintindi. Pag lumuluhay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadapian ng nunang halik. At kapag gabi. So yun na nga guys, pupunta na tayo ngayon sa bahay nila Rogeline at ano, kahit may aso ka nga. kahit may aso. Ay ma'am, saan po yung bahay ni Rebecca Nimer? Nimer? Opo. Oh no! Pag ganito kayo, kabilang daan, diretso kayo doon kayo magtanong naman. Kasi yung dito naman, Rebecca Garcia. Yun yung tinuro. Rebecca Nimer doon. Rebecca Nimer po. Riverside po. So yun na nga, mali nga yung napuntahan nating lugar at kasalanan yun ng kasama nating driver. Mali. So pumunta ulit tayo dun sa ano. Babalik tayo dun sa gilid, dun pa rin kanilang bahay.
Pero joke lang. Kamali kaming lahat. Sabi kasi nung tanungan namin dito banda, so kasalanan talaga nung nagsabi. So ito na po talaga, hindi na po kayo magkakamali. Sana nga. Narinig yung sir. Excuse me sir. Sir, saan po yung bahay ni Rebecca ni Mer? Yung may iskinita po ba dyan? Papasok? Yes, sir. Sige. Sige po sir. Malapit na lang po. Thank you po. Wadya kami labo! Siyempre. Saan po yung bahay ni Rebecca? Dito. May pwede pong pagbibultahan. Uy, nauna na yung pagkain nila. Teka mo sandi ah. Siyempre. Wala kayong kapatiran. Diba? Hindi ako makababa ko. Oo. Sige, hindi, umpisahan nyo na may pagdating nyo dyan, umpisahan nyo na. Sinyasan mo na yung mga ano. Saka ipapasok yung sasakyan, kausapin mo Sunday. Ay, sorry. Sunday, ipaprank muna sir bago ipasok yung sasakyan ka. Para hindi halata ng bata mo sir. Hello po, good afternoon. Saan po si Ma'am Rodelyn po, tapos Ma'am Jessie. Rodelyn, Giselle. Tsaka, sino ba yan? Vince daw! Si Render. Oy! Sa Dead po kami, ate. Dead daw! Giselle! Giselle, Render. Yung mga elementary lang. Naka-school supplies. Sa Dead po kami, may yung reward po nila. Sana all! Ay, sige na! Rindor! Ah, sige po. Ay, kayo po si... Jaja! Kalabas mo sa labas. Jaja! Tapos po, kayo po si... An-an! Rinder! Ay, na-take one. Tapos si Rendel po si Rendel. Ako po yun. Ay, kayo yung Rendel. Ay, well, may ano kasi may award po yung galing sa DepEd po sa. Tignan na lang po natin yung award po. Tara muna eh. Pula eh. Baka on yan. Ay, wow. Wala ang marriage ko dito. Hindi, umasa ka lang. Surprise and surprise. Promise. Surprise. Yan ni mother po ni Ay, wow. Sana all. Hati-hati tayo dyan. Ayan. Ay. Happy birthday. At yun na nga. Anong magasabi? Dito po kayo, ate. Napakikinig sa camera. Baka dito kayo.
Ito para makita kayo. Kasi may titignan kasi ni mama nyo to ate. Kahit na, sige na. Kayo lang yung may regalo. Sige na, kayo yung sinabihan. Oh, sabi ni mama mo yan. Oh, suot mo. Suot mo. Yeah. Sige. Hindi naka-receive yung kapajam. Thank you po. Thank you na pala kay Love You. I miss you. So, wala pa akong sasabihin. Ba't ang unti naman ng message niya? Anong sabi niya ba? Naiya sila. Ayan na nga. Say, pasok na lang muna natin yung handa nila doon sa bahay kasi may message pag ihanda si Mother nila. So, let's go! Tamo, yun na rin din sila. Sa puso ko'y patanim sa isang bahaya'y madamang walang katumbas mo pag-ibig. So, yun nga, hindi pa dyan nagtatapos at meron pa pong inahandang message ko yung kanyang mother na si Vince. At babasahin ko yan ngayon ni Miss Bian. To Vince, anak, advance happy birthday. Mahirap man ang buhay, gagawin ko lahat para sa'yo. Ilang birthday man ang nakalipas, laging wala ko sa tabi ko. Alam ko marami akong pagkukulang sa'yo dahil 2 years old ka pa lang noon, nagpunta na ako dito sa Singapore. Ngayon binata ka na, 12 years old ka na, ang bilis ng panahon na. Hindi man ako ang nagpalaki, sana ma-appreciate mo lahat ng ginagawa ko sa'yo. Bilang isang ina, isasakripisyo ko lahat para mabot mo ang pangarap mo. Habang may lakas ako, hindi ako titigil magtrabaho para matustusan ko lahat ng pangangailangan. Andito lang ako lagi sa'yo anak, nasusuporta para sa edukasyon mo at lahat ng pangangailangan. Naalala ko noong 2018, nauwi ako at pabalik na ako dito, nag-iiyak ka dahil di mo payagan umalis. At sinabi mo sa akin na, mag-stay ako sa'yo para alagaan kita. Tuwing naiisip ko, tumutululuha ko dahil nadudurog ang puso ko na magkahiwalay tayo. Ikaw ang inspirasyon ko ng lahat ng ito at magiging matatag pa ako lalo na ngayon. Mag-aral kang mabuti anak, huwag ka munang maligaw. I love you anak. May girlfriend na. May girlfriend na daw siya mama. Game ha? Mama. So, ano na sabi mo sa message ni mama mo para sa'yo? Ang pugi-pugi ko. Sana pumuti na ako. Kojik daw, mother. Kojik. Hindi ba ka naiiyak siguro siya kaya siya umalis? Wala kailangan mo ng towel. Ay, sasangitan. Iiyak na yan. Iiyak ako. Mag-aral silang mabuti. Yan. Namahiyain siya. Magpakapalit sila. Message po ninyo po. Ang message ko sa kanilang tatlo, sana mag-aral silang mabuti. Sangitan. At sasangin ni Vincent. You're 18 na. Sana. Sana. Ano na yan? Mag-aral mabuti. Matapos yun lang kasi may papa manananin sa kanya. Sa aking anak, sana. Hindi makapasurod. Hanggang sa ulit, makapagtapos siya. Kasi yun lang naman ang pangarap namin. Nice. Ng mga magulang. Kay Polly, sana. Panyo, manik ka niya panyo. Sana
mag-aral mabuti rin. At sana rin, lagi mong tandaan na mahal ka ng mama mo kahit wala siya rito, kahit kami lang ang nandito na sa birthday mo. At least, si mama mo nandyan lagi na sumusuporta sa'yo, kaya huwag mong kakalimutan na mama mo lagi ang nakikinggan mo. Lord! Happy birthday! Group hug! Salamat po yun. Salamat sa atin. So, happy birthday! At blow the candle na lang. Blow the candle. So, the candle na lang po natin sila ng happy birthday. Sabay-sabay po tayo. Tapos, tumayo po tayo. Sabay-sabay po tayo, ha? Okay, ganda ka, be. Sige. Ito, lapit. Minsan, gano'n. Alright. Para makuha din lahat, no? Ready, sing. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Lahat lang. Happy birthday, I wish ko pag-upload ng candle. Wish ko Wish muna bago blow. Sabay-sabay po kayo, ha? Naunang. Sabay kayo. Sabay na kayo. Sabay na kayo. So, Ayun. happy birthday ulit. Wala ba kayong mga kamay? Ay, wala nga. Si kuya, may message ko po ba? Yun. At yan na nga po nagtatapos ang pasurpresa po natin sa kanilang tatlo. At kung gusto niyo rin kung kayo na po ang susunod naming surprise, i-message niyo lang po si Mylene Palabay. At pakisubscribe na rin po yung channel po niya na Mylene Palabay Vlogs. At subscribe na rin po, surprise mo deliver ko para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload namin. And surprise! Come on!